Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay meron akong challenge sa aking anak na 4 years old kasi kung minsan napapansin ko mahilig siyang mag-makeup, mahilig siyang mag-ayos ng mga buhok ko. Kaya ang challenge ko sa kanya ngayon ay magpapa-makeup ako. So bali, meron akong mga hawak dito ng makeup kit. Siyempre, hindi mawawala yung number 1, hindi mawawala yung lipstick. Bali, dalawa yung lipstick ko dito. Bali, dalawa yung lipstick. Then, yung blush on. At saka yung mga kailangan na pagdami sa blush on. At siyempre, hindi mawawala yung powder. Bakit powder yung gagamitin ko? Kasi ayaw ko talaga gumamit ng foundation. Kaya powder lang talaga yung ginagamit ko tuwing umaayos ako, tuwing may makeup man ako. Powder talaga yung ginagamit ko. So, bali, mamaya, tignan natin kung ano yung maging resulta ng makeup ng aking anak na 4 years old. Hello! So, bali, nandito na yung anak ko, ang aking 4 years old. Siya yung mag-makeup sa akin ngayon. Pagaligan ko ha. Okay, mag-start na kami. Pagandahin si mama lagyan mo ko ako. Ayusin mo naman. Sige pa bilisan mo ang lahat. Lagyan mo na. Sa taas pa.
titignan natin yung resulta. Tapos na daw. Ito yung makeup mo sa akin. Tignan nyo naman yung lipstick ko. May kulang-kulang. Salamat sa pag-makeup sa akin. Diba? Magaling na siya. Oh, yan yung blush on. Then, ito yung lipstick na ginawa niya sa akin. So, very simple. Oh, yan yung tali niya sa aking buhok. So, ngayon, mayroon siyang suggestion. Siya din naman yung may make-upan ko daw. Sabi niya, siya rin daw kasi na-engage sa aking make-up. So, may make-upan din natin siya. Blush on. Blush on. Ayan. Maganda. Blush on. Yung powder ulit para hindi masyadong... Matipi Ay, yun pa daw. Yun pa daw. Tapos atipay. Okay. Mais ka. Ano ba lagyan daw na siya ng pakilay. Pero wala namang pag-makeup ng kilay. Kasi hindi naman ako masyadong gumagamit ng pang-kilay. Saka doon sa may Mama, sinante? Ayan. So, ganyan lang kasimple yung makeup niya. At ganun din ako kasimple mag-makeup. May lipstick at blush on and powder. Yun na. Oh. See? Si. Wow! Ganda-ganda na. Hanggang dito na nagtatapos ang aking vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like, share, and comment sa my YouTube channel. Thank you. Bye-bye.